affected. Ito po yung hindi pa na-serve. Ang sineserve po kasi namin yung nasa evacuation. Kung pwede po yung not serve, yun po yung pwede bigyan namin. Ito po, ngayon mamimili po kayo ng barangay. Ang Balawang West po kasi at saka Balawang West, Batero Sur, iisa po yun, medyo malayo. Ayun, kung gusto po ninyo, dito lang sa Malapitan, Manggaan ito po, anong ferry dito sa May Almad. Kita ko Taker worker ng mukha. Saan dito? I-provide? Dito. Sasakyan po. Opo, kailangan nila kasi ilang days na silang talaga dito. So kung dito tayo Yung access natin na patawag ng mga tao kasi flag. okay lang sa team ko yun, ma'am. Sige po. Kasi ako yung talagang kailangan namin mag-survey. Bigyan niyo ako dito sa mga ito na 1,000 Ganyan, sapat families. ganyan. Iisa lang yan, bossing. Kasi ito yung puntahan Ted, natin. kopyahin mo yung ano, yung isang ginawa natin. Okay na ngayon, ganun pa rin. Ganun pa rin? Oo. Tingnan natin yung 1,000 families. Banawang East na 179. Iyan mo nga ano. 179 plus Banawang West na 297. 297. Ito.